bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras na po natin sa buong kapuluan is already 11:17 p.m. at kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, ito po ang ating programang Top Secret at nasa kabilang linya na po natin ngayong gabi na to ang ating Top Secret caller kaya hindi ko na po papatagalin pa. Alamin na po natin kung ano po ba ang kwento niyang baon at ipaparinig sa atin ngayong gabi na to. Good evening. Hi, good evening, DJ Kamusta ka? Angelo. Okay po ako. Okay na okay ba? Yes, okay na okay. Okay. Pwede mo bang patayin yung loudspeaker ng iyong cellphone at itapat mo lang sa tenga yung phone mo, sir? Hello. Hello po? Yan. Sir, paalala lang sir, maaari po bang wag po kayo mag-loudspeaker at the same time, okay lang po ba na wag na kayong umalis sa pwesto nyo ngayon dahil wala po kayong connection? Mga kabisyo, pansamantalang nagkakaroon lang po ng technical difficulties itong ating top secret caller dahil nawawalan po siya ng connection. Di po natin alam kung nasan po ba siya ngayong Hello? araw na to. Ito, sir, hello po! Yan, okay. Sir, bibigyan na lang po kita ng dalawang Yes. pagkakataon. Kapag nawala pa po kayo sa ere, bibitawan ko na po itong call natin at maghahanap na po ako at sasagot na po ako ng ibang caller. Okay po? Okay po. Okay, kaya stay na po kayo dyan sa pwesto ninyo para po dire-diretso na po Yes. tayo. Okay po? Okay po. Okay. Sir, ano po bang pangalan ninyo? Pangalan ko po ay Lee. Lee. Ilang taon si Lee? 34 years old. 34 years old. Taga saan? Taga Valenzuela. Valenzuela, 34 years old. Lee, ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay birador ako ng single mom. Birador ka ng single mom? Yes. Hindi ako proud, pero yun ang kwento ko ngayon. Dahil pinagsabay ko yung single mom. Okay. Lee, pwede mo ba akong kwentuhan kung paano ka naging birador ng single mom? Pero bago may kwento yan, maaari ko bang matanong ano bang trabaho mo muna? Nasa BPO industry ako. Mhm. At the same time, pag wala akong shift, pag wala akong schedule, pag wala akong pasok, nagmamototaxi ako. So, BPO and then mototaxi. Sa madaling salita, ito yung mga angkas, joyride, tama? Lalamove. Ganun ba? Tama ba ako? Nawawala ang ating caller. Hello po. Hello, Lee. Yes. Huling pagkakataon na lang, ha?
Okay po. Okay, nawawala ka eh. Sabi ko, tama ba ako na ito yung joyride driver, lalamove driver? Tama ba ako? Yes. Okay. Mga taxi rider. Okay. So, Lee, paano ka naging birador ng mga single mom? Kwentuhan mo naman kami. Okay. Yung single mom na una kong ikukwento is naging girlfriend ko siya. Wala na siyang asawa, as in naghiwalay talaga sila. At meron siyang 5 anak. So, naging girlfriend ko siya. So, nagtataka yung mga friends namin kasi naging friend ko talaga. Friend muna kami. Marami siyang kakilala, nakakilala ko, pati yung mga kapatid niya ay kaibigan ko din. Pati yung mga anak niya ay kilala din naman ako. So, sa madaling salita, yun nga, naging girlfriend ko yung unang single mom na ito. And then, kasi sa malayong lugar yun eh, sa province yun. So, lumipat naman ako, nagkaroon naman kami ng maayos na closure. Pero yung ikukwento ko ngayon, ay yung pinagsabay ko talaga. Napunta ako sa isa pang province. Hindi ko babanggitin yung province na yun, kahit Angela. Ikaw bahala, sir. Kung comfortable ka po na ikwento yung mismong Okay. detalye. Sa Isabela yon. So, yung single mom na ito, yung pangalawang single mom ko, na naging karelasyon, naging girlfriend ko talaga siya, nagkaroon kami ng relationship 2.5 years. So, almost 30 months nitong pangalawang single mom na ikukwento ko. And kami ay nagtagal ng relasyon nga dahil 2 taon at kalahating taon kami nagkaroon ng relasyon. And then, so habang kami ay ongoing sa relationship, meron kaming meron kumukontra sa naging relasyon namin, which is yung kanyang 2 anak. So, ito rin ay walang asawa dahil namatay naman yung kanyang asawa nung pandemic. So, namatay nung sa COVID-19. Okay. Lee, ito ang tanong ko. So, kiniklaim mo at tinatag mo yung sarili mo as a birador ng mga single mother. So, pinagsabay mo Yes. tong dalawa na magkaibang probinsya. Yung una kong nasabi kanina is hindi ko sila pinagsabay. Nauna yung una ko nabanggit, nauna siya ng almost 1 year. Then Tapos? after that, naging karelasyon ko naman itong pangalawa kong nabanggit na namatay yung asawa. So, ever since hindi ako nagkakaroon ng relationship with a single mom. So, pangalawang single mom ko yon na naging ka-relationship. So, hindi naman And sila then, pinagsabay. Hindi ko pinagsabay. Etong pangatlong single mom, yung naging kasabay nung pangalawa. Okay. So, habang kami nitong pangalawa kong nabanggit, sabihin ko na lang yung pangalan niya na Rin. Rin ang kanyang pangalan. So, habang kami nito ni Rin, gumraduate siya ng masteral degree. And habang against yung mga
ah, anak niya sa amin is patago kaming nagpapatuloy sa relasyon. Akala nila na wala na kami nitong ni Rin Mm. ng kanilang mami. So, nagkakaroon kami ng usapan nito ni Rin na sabi niya, if ever na makahanap ka ng single, yung talagang wala pang anak, ganyan, isabihin mo sa akin, then papayag naman ako. Sabi niya. Pero dahil mahal ko talaga siya, so yung relationship talaga namin ah, pinagpapatuloy namin. May nakilala akong isa pang single mom. Pero nung nakilala ko tong babaeng to, yung pangatlo, itago ko na yung pangalan niya na Mia, ang Mm. pangalan. Mm. Hindi ko akalain na single mom siya. Hindi ko alam na may anak na siya dahil nung una ko siya makita is talagang balingkinitan talaga siya. Hindi ba halata na may anak na siya or may asawa siya. Mhm. Ayan. Pero Lee, 'di ba sabi mo, in relationship ka dito sa patago ninyong relasyon Mm-mm. kay Ri. Ngayon, Mm-mm. nakilala mo itong pangatlong single mom Yes. na kayo pa rin ni Ri. Yes. Okay. Yun. So, paano mo sila pinagsabay? So, eto na. Nung makasabay ko sa isang sasakyan, kasi nag, nagko-commute kasi ako noon eh. Dahil mas gusto kong mag-commute noon kahit may motor ako. Nakasabay ko itong si Mia sa isang sasakyan. Then, napapatingin ako sa kanya palagi. Halos 1 week kami nagkakasabay dun sa sasakyan na yun. Kasi minsan lang naman ako mag-commute. Pero nung makita ko nga siya dun sa sasakyan na yun, lagi ko siyang tinitingnan. So, di ba, paano kayo nagkakasabay, Lee? Kwentuhan mo nagkasabay naman ako. Kami, nakita ko na naman siya. So, Lee, nag-enjoy ako wait lang. mag-commute Lee. para makita ko lang siya. Lee, Okay. listen. Yes. I-question lang ako. Saan kayo nagkakasabay? Anong sasakyan to? Saan ka papunta? Okay. Yung sasakyan na yon ay bangka. Mhm. Mm-mm. Sa Iloilo kayo siya. Papuntang Guimaras. Mhm. Yan. So, sumasakay ako dun sa bangka na yon, patawid ng Guimaras. So, doon mo siya nakakasabay. Doon ko siya nakakasabay. Iniiwan ko yung motor ko doon sa terminal, doon sa pinaka port. Okay. Iloilo. Then babalikan ko lang siya. Okay. Lee, so wala kang idea na single mother to tong nakilala mong pangatlo habang in relationship Yes. ka dahil nga balingkinita na mention mo sa akin kanina, hindi talaga mukhang nanay. So na-in love ka sa kanya sa isang linggo na magkasabay kayo palagi dun sa bangka. Lee, ba't mo naisipan na pasukin na naman yung relasyon na ganito, in relationship ka pa? Ba't ka na naman naghanap ng iba? Mm-mm. So, napapatingin ako sa kanya na kasi talagang daring siya magdamit. Sexy talaga siya. Mm. Tapos yung age niya ay hindi halata dun sa physical appearance niya. So marami naman napapatingin sa kanya. Pero in-approach ko kasi siya nung minsan kami magkasabay. Nagkatabi kami, tapos sinabi ko sa kanya, Miss, ito ba lagi yung oras ng biyahe mo? Kasi sabi ko,
third time na kita nakakasabay dito, sabi ko sa kanya. So sabi niya, oo, nakikita nga rin kita na nakakasabay nga rin kita. Sabi niya. Mm. So ako naman, wala naman akong intensyon na ligawan siya or basta ano lang, na-attract lang ako sa kanya kasi Okay. sa physical appearance niya. Mhm. So, as in, wala talaga. And then, yung fifth day na magkasabay kami, nagkatinginan kami. Tapos, pagbaba ng port, siya yung humingi ng Facebook account ko. Ikaw hiningian. Oo, sinabi niya sa akin, pwede ba kitang i-add sa Facebook? Sabi niya sa akin. Anong sagot mo? Ang sabi ko, pwede naman. Sabi ko sa kanya, pwede naman tayo maging friends sa Facebook. Mhm. And then, nung ibigay ko sa kanya yung Facebook account ko, hindi naman siya agad nag-message sa akin at hindi rin naman ako agad nag-message sa kanya. Siguro mga third day nung hiningi niya yung Facebook account ko, doon siya nag-chat sa akin. Pogi mo naman. Lee, bago tayo tumungo dito sa kwento natin, gusto namin malaman at gusto namin magkaroon ng image sa mga utak namin. Ano ba itsura ni Lee? Okay, ang height ko is 5'5". Tapos, hindi ako maputi. Anong tawag doon? Kayo manggi. Moreno. Oo. Fair talaga yung yung complexion ko. Matangos ang ilong ko. Medyo mapanga. Mhm. Tapos kulot ako, kulot. Yan. Wavy yung buhok ko. Ganon? Okay. Oo. Ba't ang lakas mo sa mga single mother? Anong agimat mo? Hindi ko rin alam eh. Dahil noon pa man, wala talaga sa intention ko na magrelasyon ng single mom na yun, hindi ko iniisip, wala talaga akong plan at Mhm. bilang binata, I don't have any plans na magkaroon ng sa future, no? Sa future. Hindi ko iniisip na magkaroon ng kasama sa buhay na single mom. So, yung second, yung kwento ko na si Rin, na in love talaga ako sa kanya. As in talagang nagkakaroon din kami ng isip na if ever na matanggap na ng mga anak niya na magkakaroon siya ng panibagong kasama sa buhay, partner in life. So sabi niya, itutuloy na namin to. So, kasi bata pa lang siya nung nagkaanak na siya, 16 years old siya. Mhm. So ako, that time, 32 ako. So 38 siya noon. Kaya hindi siya mukhang 38 years old. Para siyang maging kasing edaran ko lang din. Tapos, yung kanyang katawan is hindi naman, lumalang yung katawan niya. Hindi siya mukhang talagang may 3 ng anak. Ganun. Oh, anong mga sumunod na mga nangyari, Lee? So, ayun. Nung nagka-chat na kami na to ni Mia, sinabi niya sa akin na meron siyang nagugustuhan. Ako naman, nag-reply naman ako sa kanya habang kachat ko din naman yung si Rin. So, i-entertain ko tong si Mia. So, ang dami niyang kwento sa akin
Hindi niya naman nababanggit na meron siyang anak, hindi niya rin nababanggit na meron siyang asawa kasi hiwalay na siya sa asawa niya eh. Ikaw rin naman hindi mo rin naman nababanggit na meron ka pang girlfriend Exactly, hindi ko nababanggit Di kasi parehas hindi lang naman namin kayo. napag-uusapan yun eh. Parehas lang kayo. Parehas lang kami. Oo. So, wala naman kaming pinag-uusapang ganon. Wala kaming pinag-uusapan patungkol sa relasyon. Pinag-uusapan namin ay yung ginagawa sa araw-araw, ganyan. Trabaho. So, siya, BPO employee din siya. Then, nagkikita kami. Sabi niya sa akin na pwede ba tayong lumabas? Yun. So, ako naman, sige, kwentuhan tayo, Mhm. kain tayo. Kumakain kami. Then, nung mangyari na nung magkaroon ng yung piyesta sa Iloilo, yung tuwing January. Mhm. So, doon kami nagsama talaga ng buong araw na nagkakakwentuhan kami. Buong araw kami magkasama. Lee, okay lang ba dalhin mo kami doon sa pinaka-highlights ng storya mo, Lee? Ano na yung tumbukin mo na kami ngayon, Lee, dito para malaman na namin ano ba yung bakit naging birador ng mga single parent itong single mother itong si Lee. At syempre, sino ba yung pinili mo dun sa dalawa, Lee? Diba? Okay. Tumbukin na natin, Lee. So, habang magkausap kami nito ni Mia, buong araw kami magka-chat, napansin ko, may tatawag sa akin ng 2 a.m. Tulog na ako noon, pero mag-CR sana ako. Then nakita ko yung cellphone ko, nag-ring. So, sinagot ko. Nung pagkasagot ko, sabi mo, sino tong tumatawag? Tapos sabi niya, asawa ko ni Mia, tigil mo yung asawa ko. So, nagulat ako. Hindi ako makapagsalita, hindi ko siya nirebat. Pinapahinga ko lang yung sinasabi niya. Pinagmumura niya ako, sabi niya sa akin, tigilan ko yung asawa niya. Meron kaming 2 anak, kambal. So doon ko na laman na single mom pala siya. Na hiwalay na daw siya kasi nasasabi niya kasi dahil kinabukasan tinawagan niya ako, humingi siya ng sorry doon niya sa tumawag sa akin. So sabi ko, totoo ba na asawa mo siya? Oo. Ano sabi niya? Sabi niya, asawa ko yun, pero hiwalay na kami. Okay. Lee, may tanong ako sa'yo. Mm-hmm. Anong pakiramdam na maloko ka, pero manloloko ka? Ang hirap nung tanong. Ang hirap sagutin, pero nung time na kasi yun, wala pa talaga kaming relasyon. Oo, pero naglolokohan na kayong dalawa. Oo. Lumalabas kami, kumakain kami. So, ayun, nag-date talaga kami. Lee, wag mo na akong paikot-ikutin. Wag mo na akong paikot-ikutin. Lee. Lee. Nakasakit ako. Lee. Oo. Wag mo na akong paikot-ikutin. Teka lang. Ako na muna magtatanong. Alam ko na pala yung patutunguhan nitong kwento nito. So, Lee, ulitin ko, anong pakiramdam na niloko ka pero manluloko ka? Na-realize ko pagkatapos ako yung malungkot. Ako yung nakasakit kasi ako eh. Mhm. Kaya ending talaga, ako talaga yung talo. Kasi si Rin kasi ay financially stable siya. Sabi nga nung iba, sinayang ko kasi actually, sinusupport niya ako financially. Pero hindi lahat yun. Kumbaga hindi ko tinetake for granted. So, pag tumutulong siya sa akin sa tuwing kailangan ko,
ah, thankful ako doon. Pero yun nga, in terms of okay na sana sa buhay, Mm. sinayang ko pa. At dahil nga, mahal ko rin yung tao. Mahal mo, niloloko mo. Yun nga dumating yung time na niloko ko siya. Kung mahal mo, di mo lolokohin. Oo, nagkamali nga ako eh. Mahal mo, pero hindi ka nakokontento. Ano nangyari Kaya nga, sa'yo? hindi ako Nakarma ka. Kaya nga, Lee, eto lang ha. So, ibig sabihin itong si Ri, okay naman na partner. okay siya, okay na partner siya. Wala kang masisilip sa kanya na pangit at kasuklam-suklam itong partner. Talaga maayos. Yes, maayos. Okay. Ayaw lang talaga sa akin. Ayaw lang talaga sa akin ng mga anak niya. Ayaw lang talaga ng mga anak niya na magkaroon siya ng panibagong Partner. karelasyon. Alam mo, Lee, alam mo bakit nasasabi ng anak nila yon? Ba't niya nasasabi ng mga anak niya yon? Hindi. Alam mo bakit? Lee? Yes. Kasi ako na mismo magsasabi sa'yo. Bakit nasasabi ng anak nila yun? Anak niya yun Anak niya yun. Oo. Dahil, sa ngayon pa nga lang hindi ka na napagkakatiwalaan Di ba? Kaya nga. Bakit Lee, hindi mo patunayan dun sa pamilya niya? Di ba? At patunayan dun sa mga anak nila na mabuti kang tatay. Talagang hindi ka pagkakatiwalaan kasi manloloko ka 1 week mo lang nakasabay dun sa bangka patawid dun sa kabilang isla, na in love ka na. Yun nga 'Di ba? Alam mo Lee, hindi ito lang Hindi ayoko kasing paglaruan yung feelings ng mga single mother single parent dahil deserve nila ng true love. And nagiinit yung ulo ko Lee kung parang binabali-bali-wala lang natin sila. Okay? Yes. Tama. Alam mo Lee, ito lang yan. Tumawag ka dito para ikwento mo sa akin yung kung paano ka nagiging birador ng single parent, okay? Pero, alam mo Lee, hindi mo ba alam na dapat mas iniingatan at minamahal natin ang mga single parent o single mother? Alam mo ba yan? True. Totoo. Yun ang hindi ko nagawa. Alam mo Lee, kung hindi ka handa, ito makinig ka mabuti. Mr. Birador Yes. at tinag mo yung pangalan mo dun. Tinag mo yung sarili mo sa Birador Lee, kung hindi ka handa magmahal at magseryoso, huwag ka na magmahal ng mga single mother o single parent. Dahil sila, kabisyo, dahil sila Lee, galing na yan sa pag-ibig na hindi natin alam kung ano yung naging ending yun, kung bakit sila naging single parent. Pwedeng nag-byuda sila, pwedeng naiwan sila, o hindi sila nagkatuluyan ng partner nila. Kaya kung dadagdagan mo lang din yung damage dun sa buhay niya, Lee, ako na nagsasabi sa'yo bilang lalaki. Kung wala kang paninindigan, wala kang balls, wag mo na ituloy yan. Kasi, iba po ang estado na bilang isang single parent. Yung stress nila, yung alam mo yon, yung bit-bitin nila sa buhay araw-araw, tas dadagdag pa yung katulad mo, Lee, na tinatag mo yung sarili mo as a birador. Hindi maganda Kasi Lee, tinatanggalan mo lalo na magtiwala sila na pwede pa silang mahalin kahit single parent sila. Di ba? Hindi, Lee, pasensya ka na kung tumawag ka dito para magbahagi lang ng istorya mo. Pero hindi kasi ako nagtotolerate, Lee, ng mga ganitong kwento na habang kinukwento mo sa akin, iniisip ko na parang hindi maganda yung gusto mo puntuhin dito. Na niloloko mo yung single parent.
Kasi maraming single parent na nakatutok dito, Lee. Maraming nakikinig sa atin na single parent dito na magagalit sa atin kapag inayaan lang natin. 'Di ba? Na parang pinagmamayabang pa natin dito sa programa at pinupush pa natin dito sa programa na to na nangungunsinti ako ng isang katulad ni Lee na birador daw siya ng mga single parent. And deserve mo, Lee, na hindi pagkatiwalaan. Lee. Actually, DJ Titan, Jello, nangyari to 2 years ago na. Mhm. And then, sobrang pinagsisihan ko yung ginawa ko na yon. Actually, dumating yung time na inis na inis ako sa sarili ko. Galit na galit ako sa sarili ko kasi, yun nga, nakapangloko ako. Sinayang ko kasi, pag salita ko yung gagamitin ko, mahal ko talaga si Ri. Kaso nga, nakagawa ko ng kasalanan sa kanya. At yung kasalanan na yun, yung kukwento ko sana, yung kung paano nagkabistuhan. Inis na inis ako sa sarili ko, sising-sisi ako nun. At pagkatapos nun, hindi ko na ginawa talaga. Kasi, si Mia kasi, yun nga, nung magkita nga kami nung yung sa Iloilo na piyesta. So, siya nagsabi sa akin na gusto niya, kasi galing siya sa BPO, galing nga sa shift niya. So, sabi niya sa akin, pwede ba kitang makasama habang nagpapahinga ako? So, akala ko naman kakain lang kami sa labas. Okay lang ba ituloy ko yung kwento, Titan Jello? Baka umabot pa tayo ng 1 oras dyan, Lee. Hindi, Tapos, mabilis na lang to. Tapos mabubunyag lang din naman yung panloloko mo. Kaya nga. Sige, go, Lee. Kwento mo. So, bilisan ko na lang. So, niyaya niya ako sa hotel para matulog daw siya at samahan ko daw siya. Ito lang, Lee. Lalo lang umiinit yung ulo ko sa'yo. Huwag mo na kaya ituloy. Lee, tingin mo sino may kasalanan? Sige nga, parang... Sige nga. Ako talaga may kasalanan dito. Kasi, in relationship ako with Rin. Okay. Pero, in-entertain ko tong si Mia. Mhm. And then, yun nga, nung gumraduate nga si Rin sa masteral niya, pinuntahan niya ako sa Iloilo para, kasi yun yung time na mawala siya sa Isabela. Almost 2 weeks. Kaya nagpunta siya doon. Ito lang, Lee. Ano gusto mong palabasin dito sa call natin? Yung babae nag-iaya sa'yo. Ikaw ang pogi dito. Ganun ba? Yung kay Mia, oo. Ganun nangyari. Ikaw ang pogi? Ha? Ikaw ang dinadayo? Real talk lang, Lee. Diretsahan tayo. Kasi Yun yung nangyari. yun ang gusto mong parang puntuhin . And bilang Yun isang ang lalaki nangyari. na uunawaan din kita . Pero, hindi ko iniwasan yung kasalanan. Hindi ko iniwasan yung tukso. Pero, Ginawa ko kaya nagkasala ako. pero Lee, di ba niloloko niya rin yung asawa niya? Wala na kasi sila ng asawa niya, pero yung asawa niya kasi is obsessed sa kanya. Hindi ako naniniwala dun, Lee. Kasi Hindi ako naniniwala dun. ang kwento niya sa akin is binubugbog siya. So naka-blatter sa barangay para magkaroon sila ng distance. Pero magkasama lang naman sila dun sa isang isla. Kumbaga, hindi sila magkasama sa bahay. So, ayun. Nagsasama kami, nagkikita kami halos araw-araw. And nung magpunta nga si Rin doon, nung magpunta siya doon, so, naka-stay siya sa hotel. And pag alis siya doon sa hotel, dinala ko si Mia doon sa hotel.
Kaya doon nagkabituhan. Okay. Okay. Nakwento At mo na. doon, yun yung pinaka time na inis ako sa sarili ko. Dahil wala akong peace nun eh. Mhm. Wala akong peace nun. At as in, hindi na ako makapag-work ng maayos. Hindi na ako makapag-focus sa dapat kong gawin araw-araw. Kasi, nung malaman ni Rin yung ginawa ko, sobrang nagalit talaga siya. At naintindihan ko siya dun sa Li, kamusta ka ngayon? After 2 years? May in relationship ka ba ngayon? May kinakasama ka ba ngayon? Single mother? Parent pa rin ba kasama mo? Ah, simula nang magkahiwalay kami, simula nung mangyari yun, hanggang ngayon wala pa akong girlfriend. Mhm. Hindi pa ako handa. Tama. Nagkakaroon ako ng mga girls na nakaka-date. Nagkakaroon kami ng time na magkaroon ng kwentuhan or knowing each other, pero sa sarili ko hindi pa ako handa na pumasok sa isang relasyon dahil hanggang ngayon parang sobrang guilty kasi ako sa sarili ko eh. Oo. Hindi sabi ko kung sakali man na makakapasok ako sa panibagong relationship, sana hindi ko na magawa yun, lalo na kung mamahalin ko talaga yung maging girlfriend ko or maging relationship ko. Sana hindi ko na maulit. Gusto mo ng ayun. tips? Gusto mo ng sikreto? At gusto mo ng formula? Sige po, Tita Angela. Napakasimple lang, matuto tayo makontento. Ganun kasimple. Alam mo, Lee, kahit naman kasi sino ibigay sa atin ng may kapal eh. Kahit na si Joyce Jimenez na ibigay sa'yo. Kahit na sino ba pinaka, Ivana Alawi na ibigay sa'yo. Kung hindi ka marunong makontento, magloloko ka pa rin. Diba? So kahit sino man yung kaharap mo, mapa-single parent, single yan, dalaga man yan, dapat marunong tayo makontento. Lee, kung ano man yung pagkakamali mo, hindi naman tayo i-define. Or hindi man tayo titignan kung ano tayo ngayon sa nakaraan natin eh. Laging tatandaan na may karapatan tayong magbago. May karapatan tayong matuto sa mga pagkakamali natin. Kaya wag na wag tayong huhusgahan sa nakaraan natin. Pero, Lee, naway matuto ka na sa pagkakataon na to. Naway makontento ka na sa pagkakataon na to. Diba? Yes. Tama, DJ Titan Jello. Ikat natin yung paniniwala ng mga tao at kabisyo na cheater is always a cheater. Hindi naman ganun. Yes. Lagi nyo tatandaan na meron pa ring room para magbago ang isang tao. 'Di ba? Kaya tatandaan mo, Lina, sa pagkakataon na to dapat makontento ka. Makontento ka. Yes. Wag mong tatakan o wag mong panindigan yung sinasabi ng iba na cheater is always a cheater. No. Ang mga taong manloloko may karapatan pa rin para magbago at iba pa. Ako naniniwala ako, iba maging matino ang taong naging cheater noon. Talagang pinapahalagahan na nila yung mahal nila. Naway matutunan mo yan, Lee. Ulitin ko. Pagiging kontento lang. Ang pinakasusi Yes. sa taong mamahalin mo. Okay? Yes. Lee, may gusto ka bang Thank you. sabihin ngayong gabi na to? May message ka ba? Sige, pakinggan namin. Message para sa kanila? Para sa mga bebot mo, kung meron ka pa rin ngayon.
kay Rin, siya yung, kasi ano eh, nung, nung mabisto na Matapos ka na sa kanila, ginawa ko Lee. na yun, Move on ka na. Sa nung, sarili mo na lang. Komento sa ah, sarili mo. Komento dun sa mga tao mo na gawa na mali. ah, Sige na nga. Pagbibigyan ng ita go. nag, nag-sorry na kasi ako sa kanya noon, and sincere Okay. talaga ako sorry sa kanya. Tapos sinabi ko sa kanya na simula noon, hindi ko na siya kukontakin, titigilan ko na siya dahil sabi ko sa kanya na ah, nahiya ako sa ginawa ko sa kanya. Doon kay Mia, so nung ah, nangyari na yon, nagpaalam naman ako sa kanya ng maayos. Kaya nagpaalam ako sa kanila at tinigilan ko na sila pagkatapos nun. Hindi na talaga ako nag-contact sa kanila. Sincere yung apologies ko. And pagkatapos nun, yun nga, wala pa akong relationship hanggang ngayon. 2 years na. So, nagkakaroon ako ng ka-date, pero hindi ako mapasok sa relationship, sa commitment, dahil ayaw kong makasakit ulit, if ever. Dahil baka magawa ko pa yun, hindi ko na rin mapatawad yung sarili ko. Kasi hindi ko talaga, hindi, hindi, hindi ko, hindi ko matanggap sa sarili ko na nagawa ko yun. Kaya, kaya rin ako tumawag ngayon para kasi hindi, DJ Tangelo, hindi ko kasi masyado siyang kinukwento sa iba. Hindi, bilang na bilang yung pinagkakwentuhan ko. At ikinukwento ko yun dahil, kinukwento ko yun sa mga malapit sa akin, hindi dahil proud ako, kundi gusto kong ma-release, gusto kong gumaan na yung pakiramdam ko. At aminado ako na inis na inis ako sa sarili ko. Kaya itong pagtawag ko sa iyo, DJ Tangelo, ito ay isa sa aking way para ma-release sa puso ko yung ginawa ko dahil kahit ako sa sarili ko, inis na inis ako sa sarili ko. Kaya humingi ako ng sorry sa mga nasaktan ko. At sana hindi ko na ulit magawa. Dahil kung papasok man ako sa relationship, sana kasi 34 years old lang naman ako. Sana dumating yung time na talagang yun ay makakasama ko habang buhay at hindi ko magagawa yung nagawa ko. Kaya ako natag yung sarili ko as birador ng single mom. Dahil minsan ko nagawa yun. And yun, kung bakit yun yung ginamit kong term is dahil inis na inis ako sa sarili ko at kinamumuhian ko yung naging character ko na yun. Okay. Salamat, Lee, sa pagiging totoo mo at naway matutunan mo na ang mga pagkakamali mo. At Lee, maraming salamat muli sa pagtawag mo dito sa ating programa. At lagi ka lang tumutok. At sana kung tatawag ka man dito muli, ang kwento mo na ay naging maayos ka na at nahanap mo na yung taong mamahalin mo ng totoo at tapat at di mo nalolokohin. Maraming salamat, Lee. Maraming salamat po, DJ Tatandero. God bless. Salamat po, pakikinig. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to na si Lee. Kabisyo, nais ko lang po ulit sabihin sa inyong lahat na hindi po deserve ng mga single parent o single mother na lokohin lang o basta-bastahin lang sila. Dapat nga po mas doblehin natin ang pagmamahal at pag-unawa sa mga katulad nila. Bakit, kabisyo? Dahil hindi po natin alam o hindi po natin sigurado kung ano po ba yung punot dulo bakit sila naging single mother o parent. Kaya dapat mas maging maingat tayo sa mga katulad nila. Sa pag-iingat in a good way na dapat hindi natin sila niloloko o sinasaktan basta-basta. Ibigay natin yung deserve nilang love
trust na kailangan nila at yung assurance na kaya mong ibigay sa kanila. Bilang isang single parent, hindi po madali. Kaya po, saludo ko sa inyo at saludo po ko sa lahat ng mga nanay na nagpapakatatay sa kanilang mga anak. Isang mahigpit po na yakap po sa inyong lahat. Muli, ako po pala si DJ Titan Cello. Kayo po ay nakatutok sa aming programa na Top Secret. Kasama ko po si Boss Dut Dut. And in behalf of DJ Rakitera, ito po ang aming programang Top Secret sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Oras natin sa buong kapuluan is already 12:02 a.m. at handog ko pong awitin sa inyo. Ay awitin po ng 90.7 Love Radio para po sa lahat ng nakakaramdam na mag-isa lang sila. Huwag kang mag-isip ng mag-isa ka dahil kasama mo kami. Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!